Nagsimula na ngayong lunes dito sa Pilipinas ang 2024 Asia-Pacific Ministerial Conference for Disaster Risk Reduction. Dadalo sa week-long events na ito ang mga kinatawan mula sa gobyerno, pribadong sektor at international organizations para pag-usapan ng mas mabilis at komprehensibong mga hakbang laban sa banta ng kalamidad at climate change na nakaapekto sa ekonomiya sa mga bansa sa Asia-Pacifico. Ang balitang ito si Nina Yomi Almohar. Layong bigyang-diin ng Asia Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction ang mga strategiya na magpapatibay sa seguridad ng bawat bansa sa panahon ng sakuna kasabay ng epekto ng pagbabago ng klima. Sa pagtitipon sa Philippine International Convention Center mula October 14 hanggang 18, sa saklaw ng temang Surge to 2030, Enhancing Ambition in Asia-Pacific to Accelerate Disaster Risk Reduction, ang pagpapaiting ng mga agarang solusyon para mas maging matibay ang bawat komunidad. We are host to remarkable populations and cultures, enriched and natural resources. Thus we bear both the perils and the promise. Of advancing disaster risk reduction together as we collaborate on this journey to resilience Pinangunahan ng Pilipinas ang pagtitipon bilang host ng APMCDRR ang pangunahing platform ng Asia Pacifico sa pagmo-monitor at pagre-review ng Sendai Framework for Disaster Risk Reduction 2015-2030 Layon ng conference na pag-aralan kung paano pa mapalalakas ang kahandaan ng publiko laban sa mapaminsalang kalamidad tulad na lamang ng bagyo at lindol. We have to increase the pre-disaster investment for mitigation rather than keep on spending or wasting money for response and recovery. Uh, we have to really reduce the risk while working on a recovery. Highlight ng conference ang tatlong focus ng disaster mitigation, ang pagpopondo ng nararapat sa disaster risk reduction, pagtitiyak na walang may iwang bansa sa pagiging resilient at lokalisasyon ng mga proyekto ng DRR nasa halos 6,000 delegasyon mula sa 70+ -syam na bansa ang inaasahang dadalo kaya naman mahigpit ang seguridad sa lugar. May 570 personnel at higit 60 vehicles ng MMDA ang nakaposisyon na sa mga strategikong lugar. Asisigurado po natin na tayo po ang uh, naka-prepare in case of emergency. Mayroon po tayong deployment na kulang-kulang mga 570 at mga more than 60 vehicles, no? mga ambulance, fire trucks at tayo po ay naka uh, position sa mga strategic locations. Habang ininspeksyon naman ni MMDA Acting Chairman na Tony Don Artes ang command center na siyang ginagamit ngayon para i-monitor ang kalagayan ng trapiko at tiyakin ang kaligtasan ng mga delegasyong mananatili sa bansa hanggang sa biyernes, October 18. Tayo po ay hindi nagsuspend ng number coding kahit po holiday dito sa Maynila at sa Pasay dahil ang iniiwasan po natin ay dumagdag pa yung sa volume ng traffic. So far naman po, base sa observasyon ng ating mga tauhan, man, na manage naman po natin well yung traffic, yung pong ating mga delegadong dumating ay naihatid safely sa kanilang mga tinutuloyan. Pinangunahan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ministerial dinner ngayong gabi kasama ang mga delegado bago ang opening ceremony ngayong Martes, October 15. Suspendido na ang mga klase at government work sa Maynila at Pasay City mula October 14 hanggang 15 para sa pagdagsa ng mga delegado. Para sa Balitang A to Z, Naomi Almohano.